Matapos niyang makapagsalita, tuluyan na ngang lumupaypay ang mga kamay ng aswang dahil sa pagkawala ng hangin sa kanilang mga katawan. Nang maramdaman ni Maximo na mamamatay na ang mga ito, dali-dali naman niya itong binitawan upang patuloy na paglaruan. Sa pagtilapo ng dalawang aswang di kalayuan sa kanyang harapan, matyaga naman siyang naghintay kung babangon pa ba ang mga ito. Mas ikatutuwa niya kung merong panglakas ang mga aswang na makipaglaban para naman kahit papaano'y masubukan niya ang hangganan ng ginintuang buhok ng tikbalang. Hindi alam ni Maximo kung bakit pero noong mga panahong isiniksik niya ito sa kanyang anit, nagkaroon siya ng pakiramdam ng kaligayahan at labis na pagnanais na makipaglaban. Kahit anong isip noon ni Maximo na mali ang bagay na yon, patuloy pa rin itong ginagawa ng kanyang katawan hanggang sa dumating ang puntong masyado ng brutal ang kanyang ginagawa sa mga aswang. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang napangisi nang masipat niya ang dalawang nilalang na tumayo mula sa kanilang kinabagsakan. Nakakakilabot ang pagtitig ng mga nilalang sa kanya, ngunit hindi ito naging sapat para siya ay masindak ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ng mga nilalang, dahan-dahan naman itong lumalapit sa kanyang harapan habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, nasipat naman ni Maximo ang paghawak kamay ng dalawa, indikasyon na meron itong gagawing kakaiba. Pagbabayaran mo na malaki ang ginawa mo, Antingero. Makakarating ang kawalangyaan mo sa aming pinuno. Wika ng isang aswang habang pinagmamasdan ang nalulusaw na katawan ng kanyang kasama. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Maximo, doon niya nasipat na hinihigo pala ng nilalang na yon ang buhay at pisikal na wangis ng kasama nitong aswang. Sa muling pagsilay nito sa kanya, tumambad sa kanyang mga mata ang isang bagong nilalang na angat sa halos karamihan na kanyang nakita. Dahil sa mga nangyari, sobra-sobrang kasiyahan naman ang naibigay nito sa kanya dahil sa wakas, magagawa na niyang maibuhos ang kabuang kapangyarihan ng ginintuang buhok ng tikbalang. Alam ni Maximo na yun na ang huling pagkakataong malalasap niya ang kapangyarihan ng engkanto kung kaya't sinulit na niya ito. Sa oras kasi na makabalik na sila sa bahay ng kanyang maestro, babawiin na yun sa kanya kasama ang kabayo. Hindi naman nababahala noon si Maximo sa kadahilan ng napakarami pang kasangga ni Manong Alejandro na maaari niyang gamitin sa iba't ibang uri ng pakikipaglaban. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang tumambad sa kanyang harapan ang aswang nakakaiba ang wangis sa lahat ng kanyang nasilayan. Paglalarawan niya sa nilalang na yon, maihahalin tulad mo pa rin yon sa wangis ng tao, subalit merong mga parte ng katawan nito ang kakaiba sa lahat. Agnas na din ang kabuang balat ng nilalang na animoy matagal na yung namaalam. Dumoble din ang haba ng mga binti at paa nito na siyang naging sanhi upang sumayad na yun sa lupa. Hindi na din yun nakakatayo ng diretsyo sa kadahilan ng masyado ng abnormal ang iilang parte ng kanyang katawan. Habang patuloy siya nitong pinagmamasdan, nananatili naman yung nakadapa sa lupa na parabang isang uri ng hayop na merong 4 na mga paa. Dagdag pa ni Maximo na kahit isang segundo hindi binaling ng nilalang na yon sa ibang lugar ang kanyang paningin, na parabang nagpapahiwatig yon na siya lamang ang nag-iisa nitong biktima at pagkain. Maya-maya pa, bigla naman siyang naalarma sa kanyang kinatatayuan nang marinig niyang mag-angil ang nilalang habang patuloy siya nitong pinagmamasdan. "Hoy, demonyo! Magtititigan na lang ba tayo? Unahan mo na! Tatapusin ko!" Wika ni Maximo habang nananatiling kalmado sa harapan ng aswang. Nang marinig ng nilalang ang sinabi nito, bigla naman yung kumaripas ng takbo patungo sa madilim na parte ng kakahuyan.
Hindi na niya yon ninais pang sundan sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na maaaring malagay siya sa alanganin. Maaaring taglay nga niya ang lakas ng isang tikbalang, ngunit nasisiguro ni Maximo hindi yun sapat sa bagong abilidad na tinataglay ng aswang. Dahil sa alam niyang hindi yun lalayo sa kanya, ninais na lamang niyang manatili sa gitnang parte ng daan kung saan may sapat siyang distansya para ilagan o sabayan ng pag-ataking gagawin ng nilalang. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, dahan-dahan namang ipinikit ni Maximo ang kanyang mga mata upang pakiramdaman ang eksaktong kinaroroonan ng nilalang. Natutunan niya ang ganoong estilo ng pagramdam noong mga panahong pumasok siya sa yungib ng ilang araw. Habang nakapikit noon si Maximo, panay naman ang ginagawa niyang pag-uusal upang mas lalong palawakin ang sakop ng kanyang pandama. Kinausap na din niya noon ang gubat na nakapaikot sa kanya nang sa gayoy matunto ng kinaroroonan ng kanyang kalaban. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagramdam, doon na nga niya natunto ng kinaroroonan ng nilalang. Nang maramdaman niya ang presensya nito na naroon sa kanyang likod, marahan naman niyang inihanda ang dala niyang patpat at kasabay nito ang dahan-dahan niyang paglingon sa lugar na pinagkukublian ng aswang. Pagtitigan nilang dalawa, buong puwersa naman itong sumugod sa kanya na siyang naging sanhi upang tuluyan niyang masilayan ang sibat ni Ahum na nakapaloob sa patpat na tangan ni Maximo. Paglapat ng talim ng sibat sa katawan nito, bigla namang bumulagta ang nilalang na siyang naging pagkakataon ni Maximo para tuluyang maipako ang aswang sa pamamagitan ng buhay na kataga. Matapos niyang maisagawa ang bagay na yon, tuluyan ang nawala ng kakayahan ng nilalang na kumawala sa lupang kanyang kinabagsakan. Kahit anong pilit nitong pagpupumiglas sa mga buhay na usal na bumalot sa kanya, hindi pa rin yun sapat para magawa niya itong mabasag. Habang pinagmamasdan ni Maximo ang pagpupumiglas nito, dahan-dahan naman niyang iniaalis sa kanyang anit ang ginintoang buhok ng tikbalang bilang hudyat na tapos na ang labanan. Nang kumalas na yon sa kanyang katawan, mabilisan namang lumitaw ang tikbalang sa kanyang harapan at kasabay nito ang dahan-dahan nitong pagluhod upang maipakita ang paggalang sa salita ng disipulo ni Manong Alejandro. Nang maibigay na ito ni Maximo, agad naman itong naglaho at tuluyan ng bumalik sa kabayo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, dali-dali naman niyang nilapitan ng aswang at walang pag-aalinlangang ito ay tapakan sa dibdib. Habang binibigatan yon ni Maximo, nananatili siyang walang imik na parabang hinihintay niyang magsalita ang nilalang. Maya-maya pa, naramdaman naman niya ang pagpupumiglas nito at kasabay nito ang pagtingin sa kanya ng nilalang habang nagwiwika ng, Papahirapan mo ba ako matapos mong patayin ang mga kapatid ko? Isunod mo na din ako. Huwag mo nang patagalin. Maraming sakses sa paligid. Kitang-kita nila kung paano mo pinaglaruan ang aming buhay. Mapapaslang mo nga kami, pero ipinapangako ko sa iyo, darating ang araw ng aming paghihigante. Wala kang alam sa ginagawa mo, Antingero. Wala kang alam. Matapos nitong makapagsalita, nagpumilit naman yung gumapang papalayo sa kanya, subalit hindi niya yon pinahintulutan. Nang mapagtanto ng aswang na wala na siyang kawala sa mga kamay ni Maximo, buong lakas naman niyang sinaksak ng kanyang matutulis na kuko ang dibdib na kinaroroonan ng kanyang puso. Pagsilay ni Maximo sa ginawa ng aswang, dali-dali naman niya yung pinakawalan sa kadahilan ng bumahan na ng dugo sa lupang kanyang tinatapakan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na din itong namaalam dahil sa dami ng dugo na nawala sa kanyang katawan. Nang mapagtanto ni Maximo na wala na siyang gagawin sa paligid, agad naman niyang ipinagpatuloy ang kanyang paglalakbay pabalik. Hindi na niya inisip noon ang mga demonyong kanyang nakaharap sapagkat normal na yon para sa kanya bilang isang antingero. Ngunit ang hindi alam ni Maximo na dahil sa kanyang pamamaslang
magdudulot yon ng mas malalim pang problema sa kanilang dalawa ni Manong Alejandro. Bago sumapit ang hating gabi, matagumpay naman siyang nakabalik ng ligtas sa bahay ng matanda. Nadatnan niya yung nagsisiga ng mga sanga ng kahoy sa labas ng kanilang bakuran dahil sa dami ng lamok sa loob ng kanilang tahanan. Sa paglapit niya kay Manong Alejandro, masaya naman niyang inilahad dito ang tagumpay na misyong iniatang sa kanyang balikat. Maestro, magandang gabi ho. Kumusta kayo rito? Bungad na tanong ni Maximo. Ayos naman, iho. Batid kong nakabalik ka ng maaga. Ibig sabihin lang nito, napatay mo na ang pamilya ng demonyong sakit sa ulo ko. Siya nga pala, bukod sa mga aswang na yon, may napaslang ka pa bang iba? Tanong naman sa kanya ni Manong Alejandro. Nang marinig ito ni Maximo, tumangulang naman siya habang marahang nagpapaliwanag. Inilahad niya sa kanyang maestro na kaya lang naman siya nakapatay ng iba pang lahi ay dahil na rin humarang ito sa kanyang daanan patungo sa baryo at pabalik sa kanilang tahanan. Wala siyang pagpipilian noon kundi ang lumaban dahil nakalagay na sa alanganin ng kanyang buhay. Hindi rin sumagi noon sa isip ni Maximo na bigyan ng awa ang mga nilalang sa kadahilan ng lahat ng aswang na nagpapakita sa kanya ng karahasan. Itinuturing niya itong kaaway. Matapos mapag-alaman ni Manong Alejandro ang kanyang sinabi, bigla naman itong napatahimik na parabang nag-iisip yon ng malalim. Kung ganon, iho, hindi malabong nakadaupang palad natin ang pangkat ni Protasio. Akala ko habang buhay na kaming magkakasundong dalawa. Hindi pala. Wika ni Manong Alejandro matapos nitong marinig ang lahat ng inihayag ni Maximo. Ilang minuto pa ang lumipas, nag-umpisa na itong magbigay ng detalye ukol sa nilalang na kanyang binanggit. Ayon sa matanda, si Protasio ang pinuno ng mga aswang na naninirahan sa baryong pinuntahan ni Maximo na halos abot ang nasasakupan hanggang Dolores. Kaisa din ito ng mga ruha na hindi malabong nagtataglay na rin ng lihim na karunungan sa kanan. Palaisipan para kay Manong Alejandro kung papaano yon nagagawa ng mga aswang, ngunit iisa lamang ang kanyang nasisigurado. At yon ay ang sinumang magtataglay ng kapangyarihan at lakas ng isang ruha, kailangan niyong pangilagan at kilalanin bilang isang kapantay na katunggali. Dagdag pa ni Manong Alejandro na ang pangkat ni Protasio ay binubuo ng iba't ibang uri ng mga aswang. Ang iilan sa lahi ng nasasakupan nito ay nagtataglay ng iba't ibang abilidad sa bawat larangan. May nasagap din siyang balita na may iilang pangkat ng mga aswang ang umanib sa hukbo ni Protasio na nagtataglay ng abilidad na kontrolin ng lahat ng sigbin sa halos kabuuang lupain ng buong Samar. Ang iilan sa mga ito ay may lahi ng mga kakarma, ngunit hindi yon kasing puro ng mga kakarmang naninirahan katabi ng tirahan nila. Matapos mailahad ni Manong Alejandro ang kanyang nalaman ukol sa pangkat ni Protasio, nagbigay naman ito ng matinding pagkabahala para kay Maximo. Maestro, mali ho ba ang pagpatay na ginawa ko? Hindi ko naman ho kasi alam na kaanib sila ng kilala mong aswang eh. Ano nang gagawin natin? Nababahala niyang tanong kay Manong Alejandro. Ayos lang yan, Maximo. Wala na tayong magagawa dyan. Ano man ang nangyari ay nangyari na. Hindi na natin mababawi. Kasalanan ko din naman kung bakit nangyari ang bagay na yun. Hindi kasi kita naabisuhan eh. Patawa-tawang sagot ng kanyang maestro. Nang marinig niya ang sinabi nito, ninais na lamang niyang magsawalang imik upang mapag-isipan ang mga hakbang na kanilang gagawin. Hindi kasi maaaring ipagsawalang bahala yun ni Maximo, gawa ng isang napakalaking demonyo ang kanilang nabangga. Kung sakali mang seryosohin ito ang ginawa niyang pagpaslang sa mga aswang, maaaring magsimula yun ng isang napakalaking digmaan. Ang labis pang ikinakabahala noon ni Maximo
kulang sila sa tauhan para tapatan ang hindi mabilang na hukbo ni Protasio. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napapansin niya noon ang hindi pagkabahala ni Manong Alejandro. Animoy sa kabila ng mga katakatakot na bagay na inilahad nito, hindi yun nakakaramdam ng anumang pagkabahala sa kanyang katawan. Dahil sa aktong ipinapakita nito, hindi na napigilan ni Maximong magtanong kung ano ba ang nakakatawa. Maestro, pananakot lang ho ba yung sinasabi ninyo? Bakit parang hindi nyo sineseryoso? Sigurado ho ba na sa atin na ang panalo laban sa hukbo ni Protasio? Nagtatakang tanong ni Maximo. Anong pananakot, Maximo? Totoo yan. Hindi ka pa nabubuhay sa mundo. Nakikipagpatayan na ako kay Protasio. Pero huwag kang mag-alala. Kilala ko ang demonyong yun. Hindi yun gagante hanggat walang importanteng demonyo sa kanyang hanay ang nasawi. Bagaman malaki ang kanyang hukbo, kahina-hinayang pa rin para sa kanya kung malalagasan siya ng napakaraming demonyo dahil lamang sa pagkamatay ng iilang aswang na nakaanib sa ilalim ng kanyang pangalan. Hanggat wala pa akong nakikitang pag-usad ng kanyang pangkat, wala pa tayong dapat ipag-alala. Seryosong sagot naman ng matanda. Matapos itong marinig ni Maximo, doon pa lamang siya nagkaroon ng kapanatagan sa kanyang isipan. Animoy ang labis niyang pagkabahala noon ay bigla na lamang nawala dahil sa mga katagang kanyang narinig na nagmula sa bibig ni Manong Alejandro. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpasya na silang dalawang pumasok sa kubo para makapagpahinga. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, binati ni Manong Alejandro ang kanyang disipulo sa pagsunod nito sa kanyang ibinigay na oras. Makalipas ang ilang araw, naging matiwasay naman ang pamumuhay ng dalawa sa gilid ng palayan. Sa bawat gabing dumaraan ay nasisipat nila ang mga kakarmang may mga nililinlang na mga dayo, ngunit hindi nila yon ninais pang pakialaman. Naniniwala kasi noon si Manong Alejandro na masasamang tao lamang ang nagagawi sa lugar dahil madaling mararamdaman ng mga taong may mabubuting puso ang masamang presensya ng mga kakarma. Dahil sa inilahad nito sa kanya, wala namang nagawa si Maximo kundi ang sumang-ayon. Sa pagtagal niya pa sa lugar, naging ordinaryo na lamang para sa kanya ang panlilinlang ng mga aswang. Kadalasan nag-iisa na lamang din siyang namimili ng mga gulay sa baryo dahil alam na niya ang pasikot-sikot dito. Isang araw, habang naglalakad sa palayan si Maximo, bigla naman siyang natigilan nang makasilay siya ng isang grupo ng mga rebelde na naglalakad papalapit sa kanyang kinaroroonan. Upang hindi maalerto ang mga ito, ninais niyang manatili sa lugar at iwasang tumakbo. Magandang umaga sa inyo, mga Ginoo. Maaari bang malaman kung saan kayo dadako? Bungad na tanong ni Maximo sa mga ito. Bagaman alam niyang hindi dapat ganoon ang kanyang pagtatanong sa mga rebelde, wala siyang magagawa dahil karapatan niya din naman kahit papaano na malaman ang pupuntahan ng mga ito. Iniiwasan kasi ni Maximo na merong mga ordinaryong tao ang pagala-gala sa lugar sa kadahilan ng maaari yung mahulog sa patibong ng mga kakarma. Matapos marinig ng mga rebelde ang kanyang sinabi, bigla naman yung napatitig sa kanya na parabang hindi nagustuhan ng mga ito ang tabas ng kanyang dila. Huwag niyo sanang mamasamain ang mga sinabi ko, Ginoo. Karapatan ko din naman tanungin kayo dahil nandito kayo sa lupaing pagmamay-ari ko. Dagdag pa ni Maximo nang sa gayoy maliwanagan ang mga rebelde ukol sa kanyang sinabi. Ganun ba? Pasensya na, Manong, ha. Hindi namin sinasabi sa mga hindi namin kakilala kung saan kami pupunta. Iwasan mo mga ganyang tanong. Baka mapahama ka. Sagot naman sa kanya ng rebelde. Matapos itong marinig ni Maximo, napangiti na lamang siya sa kanyang mga kausap sa kadahilan ng masyadong mababaw ang dahilan ng mga ito para pagbantaan ang kanyang sariling kaligtasan.
Inaasahan na din niyang mapupusok at mararahas ang mga rebelde, gawa ng ganon din ang kanyang ugali noong mga panahong naaanib pa siya sa samahan. Ilang minuto pa ang lumipas, kalmadong sumagot naman si Maximo sa mga rebelde na hindi na nila kailangan pang magbigay banta para sa kanyang buhay. Wala ding karapatan ng mga itong siya ay saktan sa kadahilan ng dayo lamang sila sa kanilang lupain. Dagdag pa niya, wala pa siyang nakikilalang rebeldeng nananakit ng tao, lalo pat kung ang taong yon ay isa lamang magsasaka. Nang marinig ito ng kanyang kausap, bigla naman yung napatahimik sa kadahilan ng alam ng mga ito sa kanilang sarili na totoo ang sinasabi ni Maximo. Maya-maya pa, nagpasya na ang mga rebeldeng umalis sa palayan ng walang katagang binibitawan. Bago tuluyang makalayo kay Maximo ang mga ito, muli siya ditong nagbigay ng habilin ukol sa panganib na nagkukubli sa paligid. Mag-iingat kayo mga Ginoo. Marami nang namatay sa lugar na to. May mga rebelde na din ditong nagbago at marami na rin ang naglaho. Wika ni Maximo habang masayang pinagmamasdan ang mga panauhin. Nang marinig ito ng pinuno ng mga rebelde, dali-dali naman yung napatingin sa kanya habang sumasagot ng, "Anong ibig mong sabihin? Pinagbabantaan mo ba kami? Ha?" Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong binunot ang kanyang armas at kasabay nito ang walang pagdadalawang isip na pagkasa at paghawak sa gatilyo bilang pagpapakita ng paninindak kay Maximo. Bagaman nakatutok na sa kanya ang mga armas ng mga rebelde, nananatili pa rin siyang kalmado sa kanyang kinatatayuan habang patuloy na tumatawa. Ilang minuto pa ang lumipas, walang pagdadalawang isip naman siyang pinaputukan sa binti na siyang naging sanhi upang siya ay mapaluhod sa kanyang kinaroroonan. "Siguro naman magtatanda ka na. Tayo na mga kasama. Umalis na tayo rito." Wika ng rebelde matapos nitong masipat si Maximo na nakahawak sa kanyang binti. Sa muling paglakad ng mga ito papalayo, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo upang malapitan ng mga ito. Alam niyang hindi niya masisindak ang mga rebeldeng yon sa pamamagitan ng pagpapakita na hindi siya tinatabla ng bala, bagkus ay sa pamamagitan ng marahas na pakikipaglaban. Dahil sa bilis ng pagtakbo noon ni Maximo, kung kaya't huli na ng masilayan ng mga rebelde ang kanyang paglapit sa mga ito. Pagsapak niya sa isang rebelde, agad naman niyang nilapitan ang iilan pa nitong kasama upang pabagsakin sa lupa. Hindi yun naging mahirap na gawin para kay Maximo, gawa ng marami na siyang pinagdaan ng pagsasanay para mapalakas ng husto ang kanyang pisikal na pangangatawan. Matapos ang mga pangyayari, inutusan niya ang mga rebeldeng huwag nang tumayo upang hindi na masaktan. Wala namang nagawa ang mga ito kundi ang sumunod, gawa ng labis na rin sila noong natatakot kay Maximo. Ayon sa mga rebelde, maihahalin tulad nila si Maximo sa isang torong kalabaw, gawa ng malalakas ang bawat kamao nitong pinapakawalan sa kanilang pagmumuka. May iilan nga itong kasama noong tuluyan ng nawala ng malay dahil sa tindi ng kanyang pagkakasapak. Nang mapagtanto ni Maximo na kalmado na ang mga ito, doon na siya nagsimulang magsalita ukol sa panganib ng lugar. Inutusan niya din yung lumayo na doon hanggat hindi pa sumasapit ang takip silim upang mailigtas nila ang kanilang mga sarili sa tiyak na kapahamakan. Habang nakikipag-usap doon si Maximo, wala siyang kaide-ideya na meron na palang nagmamasid sa kanya na isang kakarma. Okay, mukhang hindi ito yung inaasahan kong mangyayari sa kwento kasi ang na-expect ko parang magiging kaibigan niya na yung mga kakarma pero mukhang makakaamoy yung mga kakarma ng pagtatraidor. Kaya, ewan ko lang hindi ako sigurado. Yung episode 9, subukan kong isunod kaagad or kung hindi man, baka bukas. Pahintay na lang ako. Yun lang. Salamat.